guys, welcome to my vlog. So my vlog now is all about unboxing my order from noon. So nakuha ko na siya kanina. I'm so excited. Na ipakita ko yun. And I have a vlog kung paano ko siya nakuha, paano ko siya ginawa. Hindi nalalaman na paano ko na nandito. Diba guys? So excited. So ito na, bubuksan natin to. This one is this one. We have two boxes here. So ito, first box. I'm so excited. Ito na. Wow! Alam niyo ba guys, tinayin ko na ngayon may unboxing. Tapos wala yung hawak ko. Ang alam ko diba? Ako siya guys. So from noon to siya guys. Look at this one. You see this? Nakaano pa talaga siya. Yung tawag doon. Protector na doon talaga ito. There's shield like what called this one? Screen protector ng phone. Ito case, it's so cute. White lang siya kasi ayoko na madaming design kasi para di mahal. Kasi ang mahal dito like 200 or 300 dito sa Saudi Arabia. Kaya bumili na lang ako ng mura ng white one. Oh, this one. My clear case. Oh, my clear case of sa cellphone ko na. Yung bago kong cellphone. Ay, nung dati kong cellphone. Oh, it's so cute. I'm so excited. As in this promise, I will share, mag-share ako. Or na-share ko na on my last video. Na-share ko na kung paano ko ginawa ko. Yeah. Cute. And this one, oh, you see this a Bluetooth earphone. Yeah, so we have this case and this white case for my license and this screen protector and this one. I think this one is around like 13 sorry. Pag nasa Pinas, mga nasa 150. Tapos ito, ano siya mga price? Basta yung 1, 2, 4 items. Yung 4 items is 63.85 star. 63.85 star. So, mga 1K. Oh my god, 1K. Mahal. Pero okay lang. Kasi gusto ko siya. Nabubuksan natin from Bluetooth, wireless earphone. Order ako. I can't believe in myself. Hindi na kaya ko. Hindi nagpapayos sa camera. So, ayun na putol guys. Eto na. Ito na. Here! Oh, it's so cute! Oh my god. I'm so maroon. Oh. Sorry guys. Ngayon lang ako nakatry ng mga ganito. Wow! You see this one? Yan. Oh! Wow! This is my first time guys. Huwag nakatawanan. Wow! Ang ganda. Like umiilaw. Oh, umiilaw siya. So cute. So ito siya guys. Umiilaw siya. This is my first time.
ano ko na. Halata naman diba? Parang, review, movies, earphone. Oh, may ano siya. Like, it's like 13 stars. That's so cute. Ano this one? Ano kaya sa loob? I'm so excited. Here, my second phone. My second phone here in Saudi Arabia. Y70. That's, oh my god. As in, hindi talaga alam ng amo ko yung order. Talino ko guys. Kasi ano, ayaw niya akong bilhan. Like, sira na yung charger ko. Tapos ayaw niya akong bilhan. Like, hindi naman sa ayaw. Parang pag nagsasabi ako sa kanya, parang pasok dito, tapos labas sa kabilang time. Yung ganun. Kaya I ordered online na lang. Tsaka, mahal kasi sa online. Like, 50 star like that. And, naisip ko na bumili na lang din ako ng phone. Kasi, need ko din naman siya sa YouTube channel. Yeah! Pag ba mo open? So, habang ina-open ko to, thank you so much pala kay Kuya Bisayang Lagong. Siya yung nagsabi sa akin na itry ko yung Moon app. Kasi sa GC namin, sa Puyaters, nagtanong ako doon kung sino may alam ng mga app dito sa Saudi Arabia na uh, na online application na nagtatanggap ng cash on delivery. Tapos Kuya Bisayang nag-said, i-try ko i-install ang Moon app. Tapos yun, tinry ko siya. Tapos I ordered like Friday. Tapos dapat kahapon ko siya makukuha. Tapos nandito yung amo ko, kaya di ko nakuha kahapon. Tapos kaninang umaga, andito naman din yung amo ko. Pero naganap na talaga ako ng paraan. Kasi baka i-cancel ng Uber. Baka magsawa na yung noon nakaka-deliver. Tapos di ko naman pinag. I'm so excited. Ang tagal mo ako. Oh my! Malaki! Janan! May second. May second phone here. Wow! Ay! Makapal! Makapal siya. Manipis kasi yung ano. Manipis kasi yung ano ko, Y6 ko. Wala makapal para pang Y7. Kaya madami akong case, guys. You see this? May mga case ako kasi. Bumili ako ng bagong phone. Oh. Ito lang parang cute siya, guys. Sana di naman. Pero feel ko parang fake. Ganito ba talaga to? Hello guys, I am back after many years.
So, eto yung Y7 Prime ko na yesterday na blinag ko kanina. And I already checked this in nag-check ako ng mga kung paano malaman yung phone mo if you ordered original or fake. And luckily, original naman siya. Kasi pag hindi siya original, sayang yung around 700 or 7,000 na nabili ko nito kung hindi siya original. And original naman siya, kaso lang, hindi ako hindi ako nakapag-search kung ano yung Y7P, kung ano yung mga ano niya, ganun. And habang chine-check ko to or habang ginagamit ko siya, I noticed na wala siyang Play Store and nag-try ako na pasahan siya ng YouTube kasi di siya ma-install ang YouTube dito or wala siyang YouTube and nagpasa ko ng YouTube galing sa Y6 ko and nagamit ako ng Share It. And when I play or when I open the YouTube, ayaw niya. Ang sabi niya is, hindi daw dito hindi supportive ang Google services dito. Kaya it's like iPhone. Pero okay na din siya, may pang ano na ako, may pang sa live streaming ko, ganon. And may pang play ng mga videos. So, thank you so much guys for watching. I know na parang naiirita kayo kasi parang bata ako nung nag-open ako ng parcel ko because I'm so excited and this is my first time na mag-order and yun. And thank you so much for watching guys. Isa-shoutout ko pa lang Team Puyaters dyan. Hi Team Puyaters! Thank you so much sa support. And Team Primlist. Sa Team Puyaters si Ate Carla K World, Ate Layla sa vlog. Guys, please subscribe them because they are so very supportive friends. And Team Primlist, thank you so much for coming and for watching my videos. And on mega shout out and shout out to my friends, Ate Karampadora, uh, Carmela Ubak, Ate Rose MSB, Ate Wilma Vlogs, Ate Balikudi PH, Philjap, and Ate Zero Vlog, Ate Catherine Comic Colin, Ate Suzy Cruz, Kuya Bisayang Lagum, Kuya Narish Golly Vlogs, and many more. Thank you so much for supporting me always. And please subscribe on my YouTube channel downstairs and please, please like and um, bell or click the notification bell there for you to know if I will upload new videos. Thank you so much guys for watching. Goodbye.